Isa ang Pangasinan sa mga nakararanas ngayon ng epekto ng bagyong Maymay. Lakas ng ulan. Grabe. Ito na yung bagyo na isa. Pabugso-bugsong ulan ang nararanasan sa bayan ng Alcala. Ramdam din ang walang tigil na malalakas na hangin at ulan sa bayan ng Dasol. Sa bayan naman ng Agno, maagang nagsagawa ang lokal na pamahalaan ng preemptive evacuation para sa mga pamilyang nakatira sa mga baybayin at mababang lugar. Nagatid din ang pamahalang lokal ng Agno ng mga relief supplies sa iba't ibang barangay bilang bahagi ng kanilang paghahanda. Kabilang sa mga ipinamahagi ang bigas, mga delata at mineral water. Naitala rin ang pagbaha sa bahagi ng MacArthur Highway sa bayan ng Calasiao. Bagamat nakakadaan pa ang mga sasakyan, pinayuhan ang mga motorista na mag-ingat dahil sa madulas na kalsada at posibleng pagtaas pa ng baha. Sa bayan naman ng Infantay, pinagpatuloy ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO ang regular na pagmumonitor sa mga ilog at iba pang bahaing lugar. Pansamantala ring isinara ang Villaverde Road sa bayan ng San Nicolas bilang pag-iingat sa posibleng panganib ng pagguho ng lupa na dulot ng bagyo. Umabot na sa 20 evacuation centers ang nabuksan sa lalawigan ng Pangasinan. Kabilang narito ang sabayan ng Bani na nakapagtala ng mahigit 700 evacuees. Inside evacuation center sa Pangasinan ay 20. So yun po. So we can provide you updates. Okay. As to Bani, meron tayong 772 na na-monitor na mga nasa area. Apo, nasa ISIS sila. So Bani, meron pong 772. Kasama na rin po dyan yung ilang fisher folks po na lumikas dahil po sa lagay ng panahon. Sa ngayon, patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad sa naiulat na insidente ng pagkalunod sa Alaminos City. Regarding doon sa nabanggit ni Asek Mina kanina na hindi naman missing kasi nahanap na. Pero yung nalunod po doon sa Alaminos, we're still waiting po for an update po. Nakataas naman ang yellow warning level sa buong lalawigan ng Pangasinan habang nananatili rin sa signal number 1 ang mga bayan ng Anda, Bolinao at Bani. Patuloy namang pinapayuhan ng mga residente na manatiling alerto at sumunod sa mga opisyal na abiso. Randy Guzman, RNG News,